And ito guys, wala pang 5 minutes ay binag-email na nga po sa akin at natanggap ko na nga po yung winidraw ko. Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsi-cellphone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Dito guys sa video ko is pwede tayong kumita sa Gcash and COINS.PH ng libreng pera nang hindi nag-i-invite, and ika-cash out nga lang natin to in just 1 minute. And ito guys ay madadownload lang natin sa Google Play Store. And ito guys, i-download nyo lang po ito sa Google Play Store, itong Bitcoin Pop Earn Real Bitcoin. So dito guys, pwede tayong kumita ng free Bitcoin na pwede natin itong i-transfer sa Coinbase. And ito guys, yung bubungad sa inyo pagka-download nyo ng application. Punta lang po tayo muna sa settings and click nyo lang po yung account info and register lang po kayo kung Google or Facebook po yung gagamitin nyo. Ang ginamit ko guys ay aking Google. So, paano po tayo makakapag-earn dito guys? So, click lang po natin itong play. So, may lumabas na ads guys. So, ibig sabihin na may nag-sponsor talaga ng game na to. Kaya tayo babayaran sa application na to. And watch mo lang muna natin ito guys hanggang matapos. And ito guys, level 2 na nga po ako. And then, click lang natin itong play para makapaglaro tayo. So, dito po sa game na to is kailangan lang natin i-pop yung soda na nasa taas. So, bago po natin na-pop yun, so kailangan muna natin pagtapatin yung mga color na binabato po ng unicorn. Yan guys. So, katulad na, itatapat po natin itong color red dun sa mga red na colors. So, ayan, na-pop na po yung ibang soda. And dito guys, pwede nyong ilipat-lipat yung color. So, ayan, babato natin yung red. So, ayan, level complete na guys. And para nga po times 2 po yung points natin, is pwede tayong manood ng ads. So, ayan guys, pwede nyo yung panoorin. So, meron lang yan 20 seconds. And matatapos nyo yan guys, is pwede kayo makakuha ng times 2 na points. And pwede nyo rin po yan i-skip kung ayaw nyo pong panoorin.
So ito guys, another level na naman. So ganun ulit guys, itapat nyo lang po siya yung ka-color niya. So ayan guys, tap lang po natin yung mga soda na nasa itaas para makomplete lang natin yung level. So, bago ang lahat, tingnan muna natin kung pwede na tayo makapag-cash out, guys. So, ang sabi dito, guys, you need to have at least 8,800 blink points to cash out. So, kailangan na lang natin ng 4 plus, guys, para makapag-cash out tayo. And may try po natin ito kung papasok nga po sa account natin. And ito guys, malapit-lapit na, pwede na tayo makapag-cash out. And ito guys, more than 3,800 na yung naipon ko na blink points. And ika-cash out ko na nga po ito at mapupunta po ito sa Coinbase ko. And pili na lang po kayo dyan sa dalawa kung create or I have Coinbase account. So kung meron na po kayong Coinbase, so click nyo na lang po yung I have. Then kung wala pa po is create na lang po kayo ng Coinbase account. So ito guys, meron na akong Coinbase. So ilalagay ko na lang yung email ko dito para dun po siya papasok. And yung Coinbase guys is madadownload nyo lang din po siya sa Google Play Store. And ito guys, your Bitcoin is on its way. So ayan guys, sobrang dali lang, nakapag-cash out nga po ako guys. And ito po is back to zero na nga po yung points ko. So pwede naman ako ulit maglaro para magkaroon ulit ako ng points. And ito guys, wala pang 5 minutes ay binag-email lang nga po sa akin at natanggap ko na nga po yung withdraw ko. And ito nga guys, you just received $0.01 US.